Good morning mga kawaray. Meron tayong ditong Lancer itlog. No crank, no start. So chinik na namin ng finishing coil, walang lumalabas talaga. So ito, nagpalit kami ng bagong ignition coil. So wala pa rin lumabas na kuryente. So ngayon, nagpabili naman ako kay sir ng bagong pyesa. Ito ang kanyang IM module. Sana magka-spark na. So kabit na tayo. So ito yung luma yung IC. So sa tingin ko goods pa naman to, pero wala na akong tiwala eh, walang spark eh. So kabit tayo bago. Parang burn out na yung kailangan natin ma-shoot sa kanyang posisyon. Check ko sa loob. So ayos na, nasalpak na. So ito ang next natin ay order naman tayo ng spacer. Ito guys, kailangan may running meet to eh. Dito, tapos ito sa una. So kailangan magkamit sila. Pag sila magkamit, di sila kakasundo. Hindi pa nga nagkatuluyan, hiwalay na. Yun ang mangyayari. Sabay kanto ng akala ko ikaw ay akin. Totoo sa kipaningin. So malilate ang ating yun. Kasi ito paikot-ikot po muna ito center of gravity. Kanyang gagamutin. Okay. So sagot na natin ang malilimot mo siya, magahasain kita. Alam. Wala po kami sa dagat. Motor po yun, hindi po yung pambot. Balik natin yung cup. Pumasok ko muna dyan. Hindi ko na maintindihan. Ayun. Labas pala ito. Ito. Si Japan. Okay. One. Papi chulo. Ano ba yun? Ito is pen. Yan.
Dito wala pa rin pa. Papatay natin yung mayari. Ano mandar na? Papakasutan. Grabe siya pati mandar. Ay! Okay, start ko ito. Yeah, may nalagyan ka. Sana kumain ka na. Ha? Chapuan? Oh. Uy! Ano yun? Ha? Ayo. Ano dyan, anay? Oh. Whoop. Still low crank. Anay dyan. Oh. Okay. Oy, lobat. Wisit. Ma'am, may extra battery kayo dyan? Okay. Nanggar na. Pat. Wala yung sa'yo, wala sir. Ah? Wala yung battery mo. Di na mga kawaray, inandar na. Woo! So dito ang pinalitan namin, ignition coil at saka IM module. Kaya kung di pa umandar, malamang palit na naman. Okay, another day successful. Alarm, di ko man mahuli sir. So ito si Sir Jerwin. Sir Jerwin ang may-ari ng Lancer. Hello sir. Good job. Uy, wala, pinandar ko yung alarm pala. Pinandar ba?